86.5% na umano na natapos ang first dose ng pagbabakuna para sa kategoryang A1.1 priority list ng vaccination rollout ng Pampanga as of March 24, 2021. Katumbas ito ng 11,244 sa mahigit 12,000 na individual sa nasabing priority list. Sila ang mga miyembro ng COVID-19 response unit mula sa pribado hanggang 11 district public hospital sa lalawigan. Almost 11,244, and we have a total of 12,986 na frontline health workers dito sa Pampanga. So natapos ang rollout natin kahapon sa lahat ng mga districts, government hospitals at saka private in Pampanga. Paglilinaw ni Deputy Incident Commander for COVID-19 Vaccination sa Pampanga na si Malu Lacson, ang mga nalalabing hindi nabakunahan ay pawang yung mga frontliner na may medical condition. So there are still 1,742 frontline health workers na hindi na-vaccinate because hindi pumayag. Pangalawa, na-defer because of health conditions, medical conditions, which we cannot force these people to be inoculated because we need their consent. Sa inilabas na guidelines ng National Task Force, mauuna ang mga medical COVID-19 frontliners bilang A1.1 sa priority list. Susundan ito ng mga hospital facilities catering to COVID-19 cases. Pumapangatlo o A1.3 naman ang mga nasa quarantine isolation facilities. A1.4 ang mga natitirang hospital staff. A1.5 o ang mga government-owned community-based primary care facilities na kasama na dito ang mga barangay health workers. A1.6 ang mga remaining healthcare facilities na pinangangasiwaan ng mga LGU. At ang A1.7 o itong closed healthcare institution gaya ng mga orphanage, jail, detention center, correctional facilities, drug treatment and rehabilitation centers, at Bureau of Correction. Sa kabuuan, may 31,000 katao ang pasok sa first priority list ng Pampanga. Ayon kay Lacson, kaya nilang mabakunahan ang nasa 50% o 16,000 sa mga ito dahil sa ipinagkaloob na bakuna ng Department of Health. 11,000 doses dito ang AstraZeneca at 4,000 doses naman umano ang Sinovac. Sinabi ni Lacson na committed na ang mga pribadong ospital ng Pampanga para sa mass rollout sa prioritization list ng DOH. Initially po, yung mga district hospital natin will be conducting the vaccination. And then, when we move further na, the 16 private hospitals in Pampanga already pledged their commitment yesterday to the governor and the regional director of DOH that they will participate in the mass rollout of vaccination dito sa Pampanga. Paulo G. Santos, CLTV News.